Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. Dyvw Conversations. Mabay nga aga doon nga tanan. Today is Friday. Thank God it's Friday, April 3. Yes. Mabay nga oras para nato mga kagbugtuan, gawasan, aton nasod. Kumusta ka mo nga tanan? Pero naman Friday na Friday. Bakit masyadong ano? Oo nga. But malungkot. Friday. Good morning, Jeff. How are you today? Okay, and so, you make an, yeah. Exception. Nga tanan nga mga ano You eh. make an exception. In quarantine lagi hapon. Again, para hiton mga diri pa maaram, extended iton enhanced community quarantine din ha Barongan City. Sana until April 5 la, pero it's extended until April 12. Yes, and kakulap mga kasamkayan, nagkamay-ada inihin, parang naghiruhimang raw, pero it was an information thing, no? Oh, yes. Pagpahibaro nga daan aton mga mayors, nga daan aton mga MSWDO, yung mga Municipal Social Welfare Development Officers, bahin hini nga yung Social Amelioration Program. So maaram na Social Amelioration kwarta, no? Yeah. Joint Memorandum Circular no? number 1. The Joint Memorandum Circular number 1, kuan ini mga guidelines bahin naman hiton paghatag hini nga social amelioration funds, no? Lead agency hini Mannie is the Department of Social Welfare and Development, pero may ada hini iba nga mga departamento nga kabulig hiton implementation hini, kasi hindi lang naman to yung bigay na pera, di ba? Hindi dole out lang. Oh yes, we have the Department of Labor and Employment. Meron silang counterpart in terms in mga opportunities, and then we have the Department of Trade and Industry and DA, no? Bahin initon mga rice farmers. Yung DA waray inihira didto kakulop, and then kasi yung amo initon of course under the the Department of Interior and Local Governance. Pero it is very clear mga kasangkayan nasaring didahini nga balaod, it is the DSWD nga amo ito nangunguna, and then they they are in charge hiton pag identify hino iton mga beneficiaries hinhini naman gihapon, kasi everyone is assuming nasaring nga tanan ba iton mga households. Kung magbabasa ka Mannie, may gid iton nga tanan nga mga comments, bahin hini, it seems as if everyone is expecting, ikaduha diri expecting, pero may ada na mga what do you call that? May da na magrat nga ginuhuna-hunaan. Nasaring nga di ka may tikang hit national government asya niton hatag nga da kuno hiti nga dihit household giguguti inala, no? This is kinatay-katay na daman. Yun ang so that's why nasa ringani kita, kasi nasa nga iba nga mga mayors, kami na naman ang kawawa dito, because we will be blamed, no? Iton actually yung role hiton LGU is only to upod, no? Maupod la hira hiton distribution hiton ayuda, kasi iton distribution iton ayuda in igbabalay-balay. Diri ini nga makatukamuhin sa nga lugar para kumubrahing kwarta. Kada balay kakatuon iton DSWD, and then police, tapos I think may from the congressional office, may from the barangay, may from the LGU. So eto yung mga tao na magdudulong hinini nga kwarta. Hirahin o iton mga beneficiaries, hindi ko nila siguro Mannie pag hihimay-himayon ta. Oh yes. Kasi the thing is,
there's only one person he is allowed to talk daw about this, and it's the regional director. At saka yung regional director, ano sabi? May adanira ko no, as of yesterday morning, biyahe palahiangan niya Borongan, may ada directive nga ayaw laanay kuno hira magyakan dito ha media regarding hiton mga details sining guidelines and mechanics sining nga era programa ang DSWD. So parang kasi nga di pa nga ni Di pa pinilit di ba? Damo na itong mga pamakiana. So may mga bisa nga na at pamati kakulop, di ba? So bayan at pamati kakulop dito na sabi nga orientation. Bisay kita malipong nahaulo. Kabisan hira, di ba? Parang may isang MSWD o nga napakiana, ma'am, sugad hini nga sitwasyon, sinaring pa nga, I'll get back to you na lang. So, ibig sabihin, may ada pa mga pirinsahon din hihini naman nga giya. And to think, nga itong deadline para pag-submiter, itong iratalaan is yan na nga adlaw. April 3. So, sobra ini nga, kita kalma lang. Now, kalma lang kamo. No, but, at saka huwag tayong masyadong umasa nga tanan, di ba? Kasi bangin lang kita ma-frustrate. 1,000? Pero 18. In ko ang ba? What's this? 18 million. 18, yung dito sa Eastern Samar, 90 I'm not really so something, sure. 90 Basta nationwide, it's only households. 18 million households ito ni. Bisa nga nito ni pag klaro kung ano ba it household, ano ba it family, and may binati natin nga hikang nga DSWD, parang pareho lang kuno ito. Kasi iba perspectives hit politicians. Hindi. Merong nag-aano nito. Actually sila eh. Kasi hirate na siring may dahininera definition hiton household, hiton family. Tapos remember kakulap on the issue of the regional wage board, diba? Yes. Si Dole ang sabi na is they will be using yung 325 kasi yun daw ang kanang Dole, pero yung base dito, yung sa DFID is 315. Parang bisan mga sugad lahit, di pa parang ito na ito mga ahensyang gobyerno, di getting their act together. Diba? So parang may mga discrepancies. Nga, bisa pa nga nito nga, again, itong nga form, itong DSWD dapat magtitikang lahiton barangay. Hindi rin pwede i-download. Kasi parang may barcode. Kasi may barcode, may control number nga kinahanglan. So, kung halimbawa, tapos yung pa, pag mabigyan kayo ng form, diri ka rin signal nga pasok na kamo. Kay, may ada pa evaluation nga pagbubuhaton, kung hinula talaga iton angay matagan. Diyos ko, baka kayo umasa. Yun yung problema niyan. Problema, real. Kasi ako, taga nakiti ko dahil nga form. Natural ma-assume ako nga tatagan. Parang syempre, accomplish them. Kasi may ada pa mga, proof nga documents nga i-attach ito nga form. So, parang, makuti. Kasi, eto, di ba, mga hirahin o ba ini? Mga hirahin o ini nga mga tao, no? Nasiring, itong gig kakablase, no? Gig kakablasi nga mga pamilya, no? Kuan ini asya inihira iton mga beneficiary hinhini naman gihapon nga programa. Who are the target beneficiaries, no? Mga pamilya that belong to either the poor or informal sector which are at risk of not earning a living during the enhanced community quarantine. So mga hirahin-uin, normal yung mga tricycle drivers. Nagdulugaring laan, dito hirap pa kabuhi. So, sila lang. So, nasiring ini, families who may have at least one member belonging to any of the following vulnerable or disadvantaged sector. Pamilya nga may senior citizen. Or pamilya nga may PWD. And, ano pa? Lactating mother, pregnant or nagpapasuso, or mga solo parents. Pero di ba man sinasabi pa nga, for you to get the full, for instance, sa tayo 5,000 pesos, kailangan at least may dalawa. Na yung pa yung binati natin. Kung usala, di dahil itong pamilya, usala tago-qualify nga, sala nga senior citizen, diri naman matatakan. Diba? So para bang meron daw programa naman yung DSWD para
yung halimbawa hindi masasakabhin ng yung tag 5,000, may ada nira may hahatag gihapon. Anyway, But yun nga, maraming marami pang loopholes damit mga pamakyanan, and I'm Maliit na sure babaton. everybody is so excited. And parang talagang namumulat na maihatag yun Kasi Mannie, Kasi 2 months yan di ba? Oo, that's like you get, for instance, diniharidionate, if you meet talaga yung criteria, Tatagan ka. one household will get, ano ba gamit? Household or family? Well, family, diba? Yeah. Yung kasarabutan nila. One family will get 5,000 pesos for, like, 5,000 pesos per month for 2 months, for April and May to tide you over. No? Kaya syempre, makuriman yung pagpakabuhi yan na amo ini nga baga aayudahan kita hiton gobyerno. Baa kagabi gidada mo yan at gimbibinasa didahan Facebook to mga comment-commented ma something magpo-problema kita hini. Pero automatic na yung mga 4-piece. Pero upod na yun hira. Pero yung I think they will be getting yung sobra doon sa nare-receive na nila. Okay. So hindi Kasi yung addition from the usual things. Kasi sila naman maupay na mainhira kay itong iba yan ang mga trabaho, wala talaga nira, they still get yung allocation nila for the month. No? So parang kung nira monthly nga nakakarawat natin mga 4-piece beneficiaries, idudugang para makompleto nga 5,000. Oo. So, Okay. kumbaga, you won't get So, it. For instance, hindi- Mannie, nakarawat ka 2,000. Yeah. Hindi yan yung plus 5,000. No? So, bali dudugan lang yung 3,000 para makompleto ang 5,000. So, klaro na ito kasi baka yung mga 4-piece sumiring nga, anam kinakarawat, hain naman na namon. Tapos, expected na nira, may daman nira 5,000. Dudugan lang para makompleto nga 5,000. And then, di ba Mannie, di rin manggadlain, hiunongin pag taga-cash. No? Hindi Like in kind din. At saka meron yung assistance nga ito, kung ako mas maupay ko yung livelihood assistance, for instance sa Department of Labor and Employment, diba? Kasi mas maupay pitan assistance kay may ada pa ning chance nga lumago. Kaya nga, diba, there are 3 lead agencies din Kung panilitan di ka mo pumasok at DSWD, pwede ka mo itong DOLE or pwede ka mo itong DTI. But basically, subay natin initial nga pag-istoryahan taga DTI kakulop, itong ira talaga is loan extension loan grant para hiton mga businesses. Well, siguro by Monday siguro maklaro ang gap natin talk with Ma'am kasi Ruth. just like gyapon sa Ma'am Ruth anira guidelines is in plaplas wala na pala. pa. Ayun ang mahirap mo, di ba? Kay ito nga mga departments nga kung baga upod hirahin ni din and may niratag sa nga guideline iton ira ahensya, iton ira departamento, and some of them in la pa, no? Tapos and we didn't even nga, have tapos someone may from the mga Department deadline of Agriculture kasi para aton mga parauma, no? So anyway, kalma lang kita because I don't know kay may adamang kasi mga portions na record nato na diak maram kung ano yan gininakan aton regional director kasi amo la ini aton na kulop amo la ini aton baga na record bahin naman gyapon ini kasi maram ka mo makasangkayan as much as possible correct talaga na mga taga DSWD ang magyayakan kadi man kitahin mang good ini nakakaintindi even the terms that they are using, diba? But unfortunately may dala ada usa nga tinutugutan para magyakan. Pero ano sa nga tinutugutan itong pagyakan, nasa ring daman hiya nga on hold laanay. So, eto ang sa ring tapangani, so times like this, asya itong giimportantihi information. Kasi para diri ma-mislead iton aton mga tao, yan na ba ang mga rapat. Ba kay pag-restoryahan nga pagtaga-kwarta yan mga assistants nga suga diton and looking into the situation nga dami ito na itong mga pamilya nga mga na-displace insofar as economics is concerned, di ba? Parang makuri nga paasahon mo pagkatapos umaasa sila talaga and yet diri man matatagan ngayon. So ang nito man, di ba? Meron na silang yung target Yes. nira for the implementation. Yes. Kinumputan ko yun. This is
like 88,000, more than 88,000 households. Itong bugos nga Eastern Samar, no? So for instance, din niya Borongan, ang target nila is 13,556 Families. Household ba or families? Families as Kasi parang ginagrihan na lang Arago kakalap ka, nga parang pareho lait nga household and families. So parang Eh, magulong nga. kasi- Kasi in a household, there could be a number of families. Di ba? Parang knowing yung extended Filipino family, parang ang hirap. Parang hindi mo talaga, hindi ma-finalize kakalap. Ano, good at isip. Pero nahirap Family din or kasarabutan, family. Oh well, okay. So Say it's, good it's luck. one, isa ring pamangani, di dahil sa nga balay, isa. Nagpipiling-piling na lang nga ni ibang nga mga mayors dara kay I'm sure hirit pagkakaunon nasa rin nga ni sa mayor nga to na kay mga raw ay ibabalik ko la damay ta DSWD kay DSWD kuno iton naghatagan mechanics, At diba? saka, Sila yung deciding At agency. saka sila ang sinasabi dito, even itong distribution hira. Ang hira itong ma-identify. Yes. Kasi yung misled na naman atong mga tao. Kasi di dahil itong magbibina sa kangani hit mga nito. Kung sana wara ulor. Sana Wara this politika. is the DSWD. Itong social amelioration card, parang yung profile itong family. So, sa ring pangalan nira, iton nga social amelioration card nga i-fill up, it does not necessarily follow nga makakatagamtam ka mo hini kay pagsasaraan pamait hiton DSWD. Pero dapat diri nga nito na makuri Mannie, kasi for yung sa 4-piece may naman ito nira listing, no? And they have also this listahanan mga listahan hiton mga yung makurihay talaga. Iton madudugang man lahin kasi yung informal sector. For instance, ito yung mga naglulugar yung lahiton pagpakabuhi on a daily basis, yung mga nagta-tricycle, iton nga mga nagtitinda-tinda dida, iton mga linuto nga pagkaon, kuan inihira, covered inihira, kay talaga pagkaya na, hiramang doon itwaray, hiramang doon itwaray pakabuhi, and even OFWs in distress, who are they? Amo inihira iton nga mga na-stranded din dili nahira nakakabalik, or those who were repatriated ginpauli because of the coronavirus disease, no? So tapos ito yung informal economy workers, etong mga drivers, house helpers, ano differentiate house helper nga hit home workers. Ito yung mga family enterprise involved in mga crafts, yung mga crafts making native. Tama. Handicrafts. Yung yung mga naghihimuhin mga tinapay, karan. So yan okay. yung mga home. You work from home. Okay. Okay. So ito pala yung definition Mga sa kanila. pagdakimuing karanon, mga sugahet. Oo. Kasi there sa upadhira din itong informal economy workers. So siguro para ira kung diri na hira dyan sa ato hirahiton Dole. Department of Labor. Pero kasi mas gusto mo yung cash. Oo naman. Hindi cash man naman hinahataga dole, di ba? Pero Ay, gusto mong cash, but so far ang tinatakak ditohan kanang dole is that may work from may work from home. Work from home. You Pero para bang you make sure na for 10 days something like masasanitize na imo panimalay mga suga dito. And that would qualify you para ihahatag. parang yung ipapatrabaho man la ni rahain pag linis itong imo kapaligiran. So for 10 days tatagan ka. Pero yun, may mga documents gihapon nga kinahanglan. Pero And at this time, haing ka kukuha yung documents. Diba? Parang ang hirap. Like for example, payroll or what, na parang napapakita nga sugad lain nito ni musuhol. I mean, basta, napapakagaw kahit bisan diri makatol, samtang namamati ka kakulop. Diba? Para bang manahatag naman la, ang dami pang pagdadaanan butas sa karayong sharing pero eto nga meron pa yung tulong panghanap buhay. You can avail of this, yung tupad BK, no? Meron yan sila. Dahil magkaulog iton kuan mga ayuda, mga depende na iton iba-ibang mga agencies. And then meron pang di ba?
assistance pa. Ito, yung burial assistance in the maximum of 25,000 pesos. It can be claimed by families who suffered loss due to death of a member caused by COVID. coronavirus disease. No? So yun ang pwede. No? Di na bakit nga benepisyo, di ba? Pa. 25,000, mamamatiyan ka, di rin hiya, maupay. Anyway. Ito yun. Kasi di ba, ito lalabas to na yung assistance to individuals in crisis situation or AX. They have the regular AX program hiton DSWD. Nahatag talaga inirahin. May problema, may masakit, nahatag inira. So, dito to, it will fall under this. Yun, sa AX. Kasi in crisis situation tayo ngayon. No? So, anyway, we'll just try kung baga maka-istoreta hopefully dida hiton Lunes kasi nga mahirap no? We wanted to talk to her yesterday, hindi pwede. Okay, Hindi so pwede. we're referring to the regional director, Miss Maria Angela Gupaka. Pa. Penmanship di ko na nababasa. Gupalang. Okay, so hopefully kay ito may region ginikala ka kalap nga how, so but we got her number and hopefully by Monday siguro maka enlighten hiya iton paper nga mga pamakiana bahin hiya. Kay Abril naman, dapat yung first na ibibigay ito. Oh yes. Yan na nga April. Yan nga April kasi this is for 2 months. Kung halimbawa mag-qualify ka mo, ito niyo pamilya, you'll get 5,000 for April and another 5,000 for May. So parang dir kasi dapat ini madilatar. Upo din ni itong pondo inti kang hadtong 200 billion na what's this? Realigning itong mga pondo. Ano ba to? Ano ngaran hiton? Darahin niya COVID-19. Bayanihan to Heal. Yes, Bayanihan as to one heal as one. Bayanihan to Heal. Pero Vice President kay may ada niya ini ginbuhat nga mga pitad para daman makasolicitin mga pondo para iharatag iparalitin mga PPEs gimpapaimbestigaran kay kuang kuno illegal ito. You are undermining the government. Ayun sinasabi kasi parang sa Presidential Anti-Crime Commissioner parang pag tumulong ka, ang sinasabi nila makukulong ka. Kasi nakikipagkompetensya ko nasa nga ni Vice President during the time wala akong nakikitang kakompetensya ko didahang pagmalakabulig, which is true. It was on her own initiative. Ang hirap dito, tumulong ka, kalukray, mag-perform ka nga, executive ka. Yeah, maupay ito na yung performance. Araka. Ikaw quality attention. Ano na ba yung klasiha? mga insecurities nga nagkakagawas. I mean, we need all the help nga aton matatagamtaman. And how can we heal as one? Yun so gadhini. We can't heal as one. Heal as one. Anyway, so talagang ang daming mga ganap in the midst of this crisis nga ating ginaagian. So sana lang yun na nga magtulungan kita, and sino bang aayaw sa tulong, sa assistance, di ba? So kung damo ito natin mga leaders nga even on their own initiative nagbubuhatin pagbulig nga dahin kadamaan, ano man daman maraot di ba? So diri nga you take the credit nga hikamula, di ba? Makay yada kamit poder, makay yada kamit gobyerno. Remember nga itong private sector ingid ako gihapon nahibubulig. Di ba? Bisan nini nga good thing nga mga grupo who take their time out and shell out whatever resources they have. Say pagkaon naman lang na natin mga frontliners kada adlaw, di ba? These are unsung heroes. Hindi to sila yung mga epal na di itir kinahanglan igkuan plaster itira mga kahimo, di ba? Waray nira pondo. And to think, Mannie,
they're using their own money. Exactly. And this one, it's Ito, kanang taxpayers' gobyerno money. yan. This is So parang we deserve every single cent nila. No one should take credit Oo for naman. this. Kasi this instrumento lang Oo. kamo. Kay kamo, ang nailihir. Ikaw mo may taada. Ikaw mo may pwede magbuhat. So, you don't give credit nga, ikaw mo nagtikang hini. My goodness, existing na itong gobyerno. Ngayon, itong gobyerno yung magtatrabaho para itong tao. Bisan pahin-o itong maging leader. May akong parang, this is a group, hiton, mga negosyante, no? Hira, Arturo Luz, however is that, no. Anyway, Guillermo Luz, sorry. Tapos yung Caritas Manila, they were able to collect more than 1 billion pesos. Tikang iniman itong mga negosyante. Because yung mga negosyante, kariyag nila dito hira hahatag, hiton mga grupo nga sigurado hira mahingangad to talaga. So yun ang binuhat nila, nanhatag hirahin mga yung voucher nga ipapalit nin. So like 1,000 pesos worth hin food voucher. Di rin ighuhuk itong pagkaon, dilata, whatever, nga itong tao, you give them that voucher and then they will choose kung ano itong irakinhanglan. So, ma-imagine him, inihira, di man hira mangulngog, and kuan ini private initiative and private fund. So, imagine collecting more than 1 billion pesos. Tapos yan na, itong ira part 2 is collecting money again para hin PPEs, no? Even ventilators para hin para ng mga hospitals in Metro Manila. So, bisan pa nga ni ito nahatag kahin ano ini kape nga dahiton aton mga frontliners initiative in mga private individuals ay kita pag pinaharayo din ha Eastern Samar, no, ang mga bike riders dito hataf naghatag inihirang aton mga frontliners yung mga nagbabantay dito aton mga checkpoints dinhi makita ka mga pamilya mga magklarasmate magbarkada. Ito yung totoo. Kasi ira ini kalugaringan nga initiative nga di itara nagbo-broadcast nga nahatag kami adto na let makita ka nala uy damo iti yung pagkaon din kasi hatag itaam no sana nga ni mani nakakuha kiti kun mga hirahin no in nga tanan nga mga tao ginadamong inhira pero di itirahin yap nga igpasamwak kasi ang intention talaga in pagbulig pagpasalamat hini nga mga tao nga you know iton ira mga kinabuhi itong ira health in kumbaga is being put at risk para ma-protect itong bugos nga bungto. So, eto lang, ganyan lang talaga. So, for everyone, makakabulig ka mo hini, itong pinahuhunang didahi ko balay, hunang laan ay kam. No? Para diin mag-iniha na ating problema. Pag money, there's an advisor, hay na kasi ng telepono, kasi may namatay. Excuse me. Taklaban sa EVRMC with all the symptoms ng coronavirus disease although may ada niya underlying mga medical conditions and he was tested kinuhaan niya hin swab but unfortunately namatay ini before umabot ang result. So itong irahin ni advisory na is for people there to please stay at home laanay, no, kun baga mentras nga diri pa ini gikaklaruhi manggod kun ano talaga ayun ang ito asya ini iton advisory tikang naman hiton aton mga health authorities in region 8, no. So kuan la sunod na makita sunod kita kun anit ira sinisering para wala ta pagbabasulan. Okay, so kariglanin natin maghataghin oras nga dahil natin mga Voice of the Word media partners, Doris Celada, Bom and Risa Rosales, Leonida Afable, Victor Franco, Arlina Baliera, Ida Seso, Nora Obon, Ronela Anasarias, Josephine Ladera, and Virgilio Ravilas. Thank you very much sa natin mga media partners and VW Media Network. And mabalik itong VW Conversations para tiya second hour kataliwan himpi parang mga pahinam. Hello! At dahil day of fasting ngayon, kape-kape muna tayo.
Di ba sabi ni Jesus, kung ikaw naman ang mag-aayuno, maghilamos ka at ayusin ang sarili sapagkat hindi ka nag-aayuno para pakitang tao lamang, kundi para sa iyong amang nakakakita sa lahat. Parang hirap nito. Wala nang laman ng plato, wala ring laman ng ref, gutom. Paano ka magmumukhang masaya? May tip ako sa iyo. Narinig mo na siguro yung dagdag bawas. Ito gawin mo ha. Dagdag ngiti, bawas simangot. Dagdag sa pakikinig sa kwento ni tatay, nanay, ate, kuya. Bawas pakikinig sa music. Dagdag dasal at pakikipag-usap kay Lord. Bawas daldal o usapang lalang. Dagdag gawa ng mabuti sa gawaing tahanan, bahay para makatulong. Bawas reklamo dahil walang gimmick sa labas. Kaya dapat magdagdag ka ng maraming mabuti at banal na gawain at masaya ka kahit maraming bawas o fasting ngayong Kuresma sa quarantine. Good day and welcome to visitaiglesia.net. I'm Marcia Orhino and I'm a parish consultant for the Augustine Institute. I'd like to share a confession with you, and it's that I actually used to hate Mass. I used to avoid it, and up to today, I still have, I still struggle with concentrating or focusing or not getting distracted. But through the years of trying to understand Mass and get into it more deeply, I learned a really good lesson from Saint Ignatius of Loyola, who you may know is the author of the spiritual exercises. And one of the things that he recommends is that when you read the Bible, or whenever you think about Jesus, try to use your imagination. And this really helped me when, let me just go back um, a little bit. And parang, let me share with you, there's one article I saw on Facebook um, that really impacted me. Um, I saw this article about this teenager who was caught by ISIS and was crucified. And I saw his picture. I didn't even see the whole picture because his face was covered. He was covered up to um, his trunk, but I could see his legs and I could see the plank that his legs were on. And I realized for the first time how horrific crucifixion really is. We go to church, and every Sunday at least, we see a man crucified at the altar. And it's become so mundane and so ordinary that we miss the horror of the crucifixion. And so, after that encounter with that picture, I had a different view of what crucifixion really is. And um, like what Saint Ignatius recommended, it kind of, because of that picture, because it made such an impact on me, my imagination started to, you know, to help me out. And so one time I was sitting at church before Mass and I was looking at the crucifix, and I could imagine a real man on the cross. And it hit me um, for the first time in a long time that when we come and gather at Mass, we come and gather before this God, this
this real man who really walked this earth and who was really crucified and died a horrific death. And that really helped me. It helped me center myself for Mass and respond and listen with more gratitude and with more sincerity. And so I hope that this experience of mine can help you also, use your imagination. That to me, if you're like me, who has problems focusing and who's always distracted at Mass, maybe it would help if you come to Mass a little early and just sit down in the quiet of the church. And the good thing about the Catholic Church is there's always a crucified Christ at the altar. So just gaze at that crucified Christ and imagine a real human being nailed to that cross. And remind yourself that that's God right there, who became human and who went through that horrific ordeal just for you. And hopefully, with God's grace, it will help you be more grateful and be more joyful and be more participative at Mass. Again, this is Marcia Orhino for visitaiglesia.net. Have a blessed day. Dyvw Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. Dyvw Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. Dyvw Conversations. And we're back para ang Friday edition, April 3, 2020 at VW Conversations. Iba din nga imarang po na nito adlaw. Yun nga, kasi wala nang difference. Happy birthday, Ate Imelda Aniosa. Okay, sa happy birthday. DYES. And, Green Edward naman. Okay. Naman. Happy Naka-quarantine. birthday. Diba? And of course, belated happy birthday kang Gloria, Cleta, Gunda, Curado. Yes. Oy, ngan, Ma'am kakulop na lipay kitahinhan. Pag kikita ta pala exchange of opinions and ideas sa aton mga mayors, kay Ginterok inihirani, Congresswoman Maria Fea Bunda, para Pagkiroy mga raw. Mag-share hiton mga siripani, mga experiences nila. Gusto ko yung mga best practices nila. Yes. Ngayon, ang pinakagusto ko, Mannie, ito nga masa rin ka Mayor Buwad, masang hiyakan Mayor Dayan. I feel you, Mayor. Yung mga super. You have to, talaga hindi nga sometimes panahon. the best decisions may not be the popular ones, diba? Pero yun nga. Kung naiintindihan ini, itong mga tao nga, who are in the same position as you are. Wala niyo katuyunan, kundi paupayan nga. Kasi pa man Mayor Dayan, akong responsibilidad pag-protect hitak mga to. Gidam mo ikita din hinaman na burong. So we have Father Christian Ofilan, tika nga humunhon. Padre mo pa'y nga aga haimo. Good morning, Father. Mabuting aga po. Okay, Dre, kumusta? Dida, ini nga, kay actually kakilap na hipakiana inamhan aton Provincial Director han Philippine National Police, hasta nga nihan aton Provincial Administrator, bahin naman hini nga issue, actually, this is a problem nga inaatubang. Dre, hatagi daw kami hiton hulagway, hiunong hini nga mga istorya bahinhin barko in the vicinity of the island. Kasi, may na kasi schedule yung pag-loading iton Mina. So may natiabot nga barko nga kinakahaglo ka mga tao idi kaya iton nga barko usually iton napadi kasi nga barko pag naglo-loading Chinese
diesel. So, kasi kinakahanlo kayo ng mga tao bangin, di kita maram kung ito nga mga tao nga sakay ito nga barko, mga positive or carrier hindi nga kinahadlokan nga virus. So, sa itong total sa itong mga tao nga kunta, di rin CCP kung pwede ipagpaliban laanay at a time nga siguro wakay na hindi nga crisis ito kapalog pakipag-istorya kuhan kapitan ditohan barangay pagbabangnan dito itong barangay nga dinadoongan itong harani itong dinadoongan itong barko kasi ng kapitan silang hahiyahan ang Coast Guard, ginhold naman daw kung itong intention na itong napagkali itong barko. Hindi ako humunhon na itong barko at kung yan Dyvw naka-quarantine. So hopefully, siya itong punta itong mahinabo. Dere na punta itong dayon. Although, we are receiving conflicting reports liwat, may na po naka-istorya kakulok. And parang mas latest siya usang kagawad nga may ada direkta na kontak na to itong ahente ko na itong nga barko kasi ini nga kagawad dili sa nga barangay liwat nga harani itong dinudungan itong barko konektado ini itong mina kasi may daniya kontak nito ng ahente kasi siya ang iya pakipag-istorya ng ahente 2 days ago kasi nga matutuloy ko na iton loading. Supposedly, Padre, saan schedule it loading? Saan ukunta itong paglo-loading? Kasi nga itong kagawad, na pag-istorya itong ahente, nagkinabuwas-buwas la. Yan na, ano nga yan ang anlaw, katres. Ka-4, mas nga ka-4 kung maabot. Yung amo liwat dito ang kapitan dito itong mga tao at mga barangay officials itong nga barangay habang pagbabangnan dahil niyada iba-ibang nga reports nga era binabati liwat era nga kagawad era kung danok out liwat era bangin nila era sumabot liwat umaabot nila so itong mga tao liwat dito nagbabantay liwat itong especially itong mga barangay officials. Oh, kasi pads ngin na nakuan in nga di ba nakapundo lain dito hitarayo itong nga barko ano kay maray mang dida tamaupay nga duruungan so na ano may itong ira pagkakarga hiton ano ini ano ini kakarga or whatever may da barge tikan didi hiton isla didi hiton may stockpile tapos nakaduitan dito may itong barko nga naka-anchor dito itong dagat. Itong barko nga ginagamit pag-loading, direct yan nakakadoong nga dito itong kuhan, itong bye-bye. So itong nakadto itong barge. Tapos itong mga nabulig kung itong pagkarga, may ada itong mga taga-dida itong isla, ano? Damo itong actually itong mga taga-didi humunhon nga natrabaho dito itong mina, involved itong operations, itong paglo-loading. Padre, kasi kakulit na sa ring ang Chief of Police ang Giwan in kinako naghihapon na humunhon para manginano ini how true kung may ada na mga otoridad naton nga kinadto. Binati ko na itong istorya pero wari ko na ko itong kita personally haira nga itong nasiring na may dako na din presensyahin mga Coast Guard wari ako itong makakita pero sabihin na ako ang naibakuan tikanahin mga officials dito itong barangay kakasuguran nakadibang ko no positibo nga nakadian ang titirang kapulisan yan ang PNP chief. Okay, kasi itong importante may ada ta dito mga otoridad just in case mag-apras inihira Pasarimana Santa Padaman iton tapos itong sitwasyon naton niya na ito naton ibang mga opisina skeletal force manggudla Padre tapos libang itat ibang mga pulis pagbantay ito naton mga checkpoints so pads ano man iton like yung collective nga position iton mga taga-humunhon as in talagang papauron gud nira or what nga diri ini makaduo makapag hakot makapagkargada
ngadto hiton barko if ever? Halos nga ako na ka-istorya kasi ito nahadlok hiton nga kuan hiton nga balita hiton nga possibility nga mahinayon hiton nga pagloading nga di salit kung the lookout lot hera nagbabantay lot hera nagbabantay itong balita dito hiton nga barangay ngan itong problema kasi may ada mga sabihin ako pakipag-istorya ang kapitan nito kapag bumangnan itong pipira hiton nga mga natrabaho dito hiton involved hiton nga pag-loading itong pag-operate pag-load hiton nga kumait nga itong barko may pipira era nga dahil hitong kahadlok nga pangin tanggalin nila itong trabaho willing nagyapon nila hinpag sakog hinpag trabaho bisang kunari ito nga kahadlok hinkuan bisang kunari talaga kahadlok hiton virus pero kay hadlok na mawaraan hadlok nila hiton mawarayan nila yung trabaho o ninauri kung nila itong kumpanya itong mina kasi dapat kinakahadlok so parang nadinili yung maliwatera. Pero so far Pads waray man hini pagkaya na sighting pa naton dida hiton vicinity hiton island waray mahin pa naton kitang may oray pa man itong kikita kay subay habang ako naka-istorya ang kagawad na siya rin maniya nga kuan ikapato ko no ang expected time of arrival nga dihat nga barko pero sana mas hindi ako maram kasi kontahan kuan kung hain na nahiunahin ni ang tawag ba ni kapitan ngadtuhan coast guard or ini nga kagawad adto nga kuan I'm hoping or praying nga adto nga airport haton ni kapitan nga siya coast guard nag cancel na kunuhan adto nga kuan adto nga bakit ko yung pagkani Pads may ada ba nimo Pads may ada ba nimo idea kung natagpira ka adlaw it pag-loading antes na pupuno nga nalakat iton barko usually nginakada iton barko may ba ning ideya kung natagpira ini ka adlaw iton estada that I do not know ma'am pero sabi na akong kinita nga barko nga lina may nadidi I think makukaya ikan ko sa lakadlaw tara so pwede magkinawat nga da kung asya naman la so kinahanglan talaga mabantayan hin maupay ito na akong sana kasi before ko manihito na ako umunit ka mga barko agi matani din ito iba-iba nga kuhan in points of entry halimbawa din hakuhan di magdiret sumabubuto lang din so dapat dito pala hinaharang na nga dinahingali anyway na naman prevailing lockdown itong bugos nga Pilipinas ikang itong mga bansa nga affected ini nga virus totoo so anyway Padre keep us also posted kung ano may mahinana po dito hiton masunod nga mga adlaw and I think iton aton yung mga authorities naton aware na gihap inihira kalop nga din nakita naton aton provincial administrator so nasing madto nga buwas sirenhan ko anyway we will see kung may tumatong may kitaon siguro mag-update kami sa inyo okay Pads sugatan maghuhulat kami iton updates tikang naman thank you very much Padre. Okay, thank you. Okay, Father Christian Ofilan, iton aton parish priest dito naman humunhon. Nahahadad. Usually basta sugad din nga mga higayon, raring iton mga tao. Gustong-gusto nila yan. Pero yan na kay COVID tan hadlok especially nga identified as a Chinese nga barko. Totoo it man kay kuan may makausak kinita na hindi da manikani hiton paghakot ni rahan ini or tikang hiton stockpile ti pakadto barko mga barge la ini pakabuhi good pakabuhi ini dami dit na involved syempre so eto pa rin sinasabi ko sa yung advisory
as of 4:30 p.m. on April 2, tikang Eastern Visayas Regional Yeah. Medical Center, may ada PUI for COVID-19 nga namatay ha Eastern Visayas Regional Medical Center niyan han April 1 at 8:52 in the evening. Ang pasyente in 51 anos ang edad nga lalaki ha tikang Tacloban City nga na-admit ngadtuhan ira COVID ward niyan lahan Marso 31. Dagmit, ano? O dara inihin ubo nga dyspnea. Swab samples were taken from the patient on the same day of his admission nga igin padara ini ngadto ha Vicente Soto. Waray pa resulta, pero yung diagnosis naman dyan sa hospital, you have to have, di ba, a diagnosis. Yes. Acute respiratory failure from community acquired pneumonia, high risk with hypoxia, pulmonary tuberculosis, clinically diagnosed COVID-19 suspect, no? So all protocols as to the handling of the remains and disposal were strictly followed in accordance with infection prevention. Parang ginkuan inilargo. And we urge the public to stay at home and practice necessary preventive measures. This is for Tacloban. Yes, no? PUI, In sa Tacloban. identified PUI nga na-admit dira no hospital March 31 la, then namatay April 1, 51-year-old male, taga Tacloban City. Okay, so amo ini mga kasangkayan iton. Ano now going back inin nakakaano ini alarma talaga siya ngayon naman itong masalangat mga tao oy lani pag tinali ba ka makaharap otherwise di ka karyagi inira no Diba? Diba so kalokray lang Marami talagang mga nabago in terms of how we deal with certain situations. yes Talagang yes. siring pa nga yung mga sugadin nga mga desperate times pabago talaga. Pero parang these at katulop no at binabati these are not normal times diba parang sir Panira Mayor talaga. no parang sir Mayor Buwad Mayor Toy Hermino nga parang you have to sering nirahan ira kasi Mayor so that we have to understand Mayor Dayan Agda and we have to do something naman para naman ma-ease iton burden iton aton mga tao. So for instance si Mayor Buwad na binubuhat sa nga tao iton ira pinapalakat ngan kung tikumprahin medisina. Yeah, parang parang malimit para bang parang bandilyo nga. Tipapalit tipalayon ngadto a kaburungan mamamalitakin medisina. Parang instead of, kasi nga diba, gin-explain kasi dita ni Mayor Dayan Agda, bahin hiton nga extended nga enhanced community quarantine para hiton borongan, nga niton paglimitar, napulo la nga mga mulupyo tikang hit kada sa nga munisipalidad it maentrahan borongan. So, kasi diri ni naiintindihan talaga hiton common tao, na para bang, sayang pa ni Mayor Dayan Agda, diri na migin bubuog with whatever Borongan has, di ba maram kita nga sentro go dito ng Borongan in terms of commerce. Yeah, commerce and yun. Kaya parang feeling naman yung mga taga-ibang lugar nga they are deprived. Pero may ada nag-share dito nga mga mayors nga not only in Borongan bisan nga ni Tacloban, yun na nga pooling of resources. May nira sinusugong nga sa nga tao nga siya mamamalit hit nga tanan nga kinahanglanhan komunidad. Even yung ibang mayors, diba? Mayor Mergal, aniya observation kasi andito Giwan. Kasi yung Giwan, may nira window hours for people from the nearby municipalities panmalit. Kasi parang yung dinig natin ngayon, parang kinko-consider na gihap to close, no? Ang ilimit. Siya nga ni bisan mayor hiya mag-anyaw lahira na sa niya nga kinikita talaga makuri diri ni mo na ko control ang tao so parang hira mapabor talaga hira kung ano iton bubuhatan nino sa kasi eto pag malaka protected ni miton mga tao siring pamangani asya na maini iton panahon para makapaghanahon ka ano ba iton angay nimo buhaton para diri na kita naman mag-independent didto hit iba nga mga bungto parin at panginginahanglan maybe kun may dida magnegosyo diba naman daruda ko nga tindahan or mag-put up in pharmacy para ba naabot ito kanini nga mga panon diri ka na kinahanglan nga magawas pa itan makita pa diba I mean yan na bisan dito mga barangay may ada na mga instant parang talipapa may ada na parang na-decentralize itong merkado may nagbabalik dyan isda may nagbabalik dyan utanon
I mean, you have access. Oo. Parang hindi mo na kailangan lumabas ng barangay para makapamalitit panginahanglan. Kasi nga may mga tao nga mga sinira, wala man ang refrigerator para makapalit kami in a week's time la sugadin eh. So parang tapos wala nang enough money or wala nang kwarta para Isahang pamimili. for 1 week Oo. na panginahanglan. So itira parang kung ano lang marikaudar tapos kung ano kakaunan niya na asyala good later afford. So maupay ko nga may kinikita nga mga parang talipapa di dahit mga barangay. Di ba nga nihan una may ada ito ka-okay man itinutugot man nga naka bisikleta nga may naman sidecar. Yung mga mobile markets. Nagbabalidyan has po syudad down. ginbubuhat na ini. Sometimes initiative na nga ni ito Dili may local naman. government unit na hirit na mamalit, hirit nagsusudoy para at the same time naiiwasan yung mga movement ng mga tao in a very critical nga sitwasyon sugad yan. All right, and today is Friday of Lent, the Friday before Good Friday. Good Friday is next week. Bisan pa nga nitong sugadin because we are so preoccupied hiton coronavirus. Tapos with the restrictions yan no. Anyway, we have Father Neil, itong Chancellor, itong Diocese of Borongan. Padre mo pa nga aga. Good morning, Padre. Mga paingaga, Ate Eden, Kuya Mannie, na nga nagsusubaybay ito na aton magkalain-lain na media platforms, ito na Voice of the World Media Network. Mga paingaga. Padre, tagi ka kami hiton rundown, ano iton mga mahinanabo, tikang hiton Domingo ng Palaspas, ngada naman hiton Easter Sunday. These are, again, extraordinary times, di rin kita pwede Not the usual celebration. Magpasulod iton mga tawa dito aton mga simbahan. So help us walk through didahini naman nga mga adlaw. As a general noon, kabugas na Diocese of Borongan, paray naton misa cum populo, matanan la misa sine populo, masses without the congregation. So mga private masses la inihira nga tanan. Nga diri nga tanan nga mga chapel magkakamayadahan masses with the people. So may dala pinili nga mga simbahan nga namin ang mga parish churches naton nga ni dinhi aton area Borongan sa kabong to kanabong nga diha Sabang iton sentro iton mga celebration adila ha cathedral pag-abot ito Ibig Santo sa Biyernes Santo. Pinala iton Easter Sunday nga diyan na nga Palm Sunday magkakamayada in tinag-usaw individual na celebration. So iton Palm Sunday, Palm Sunday nga maabot, ituduha iton pagbubuhaton, siyahan iton blessing of palm, iton pagbindita iton mga lokay. Ang ikaduha iton pagmisa nga waray iton mga tao. Nga magtungod kay magkalain-lain iton schedule iton kada parokya, ginaagad iton nga tanan nga makig-coordinate iton kanya-kanya nga mga parokya. Kay tungod kay abnormal times man kita hini, waray naton black and white nga liturgical norms, depende iton discretion iton pastor, iton parish priest, kung anong method it pag-blessing iton mga lokay iton iya iga-adapt o iya gagamiton. Kung may danaton magkalain-lain na po iton pag-blessing siya, dito tatawag na online non-water o waray holy water na gagamiton sa pag-blessing. Sunod na ini importante na naton nga mga buruhaton aada hiton Holy Thursday nga hiton Biyernes Santo nga hiton ka Easter. O tayo na ngayon nabuta nga kinahal naton si baruan nga i-instruct iton nga tanan nga nagpabindita iton mga lokay nga iton nga mga binditahan na lokay itidar or indicate yung mga main door, front door. Labi na yan nga panahon iton epidemya o sa ini nga may danon nga pagpakitan naton pagtuo nga simbolo hini nga mga lokay nga itong Ginoo madinaogon kontrahit kamatayon iton mga sakit iton mga karataan aton sinabuhi. So amin aton panagang amatigamay aton makusog nga pagtuo nga makakatalo sa kita hini nga tanan nga kapurian labi na yan nga panahon ni pandemya. So iton mga bininditahan nga lokay igbubutang naton dahil atubangan aton mga portahan yan nga Domingo so mahiton pagbendisyon inikangan buwas. Okay.
So, iton sa iton. okay, so Pads, sugad na hini, no? So, amay niton aton buruhaton hiton Palm Sunday. So, iton kanan Holy Thursday ngan Good Friday naton nga mga buruhaton. For instance, din hihaburonggan kay nasa ng kamo na nakasentro iton mga activities usala adala cathedral. Itong Holy Monday, Tuesday and Wednesday, magkakamay ada natin online recollection. Okay. Aton i-broadcast din ha Voice of the World Media Network. Na naadon mga tao magpupula iton aton online recollection. Iton iratag-satag sa panimalay. Hindi naman sa aton ha, Burungan area, pag Huwebes Santo, magkakamay ada morning prayer, dito aga, alas 5, na online, ini on air. Pag-ampo aga, alas 5. And then pagkakulop, alas 4, mapagtitingangan itong misa and last supper, and katapusan na panihapon ang Ginoo. Diin, again siya sa urog nato na anibersaryo, ang pagpupura at pagkapadi, ang santos na misa. Nan, di na hining buruhaton, ang aton Senyor Obispo mismo at mangunguna dito sa Cathedral, and online live coverage ini. May dala pagkabago nga mga detalye itong liturhiya kay imbis nga i-prosesyon kung mga itong misa itong Santissimo iburang siya dito at altar of reposition din nagbibidil itong mga tao ginumit na ining rito igbabalik lang at itong tabernakulo itong Blessed Sacrament man magkakamayado nila 1 hour na vigil ato ba itong tabernacle which will be also online din niya ato on air aton social media platform, mass media platform. Pagka Biyernes Santo naman, magkakamayada morning prayer na naman ito na aga alas 6. Man kauman ito ng morning prayer na Cathedral. Ito na atong Senyor Obispo mamumuna ito Stations of the Cross inside Borongan Cathedral na bubuhatan ini online live coverage. Para itong mga ad ito iratag sa panimalay makakaduyog ito stasyon ang mga cross na pangungunahan ito na aton Senyor Obispo. Pagka-alauna, dito liwat sa Cathedral, alauna hitkulop, bubuhaton itong 7 palabras, 7 last words. Diin na pipito natin na pinili ng mga kapalian, mga clerics, na maghahatag iratag sa purian, mga naapektuhan ng epidemya. Special prayer ini para hindi nga panahon ng COVID pandemic na ginrelease ng Vatican sa kulok pala na adlaw. Nga pa nga diyon inibita ini nga na tinatawag na General Intercession. And then, kaman itong pagkomunyon, Biyernes Santo, itong cross, dito din nga Borongan City area. Itong cross na ibubutang dito bobo in pick up nga vehicle, manuupdan ini itong atong Senyor Obispo, iglilibot itong bugos ng syudad. Ang ikakanto pa kabong-kanabong, man makadi pa hindang, barangay hindang, nasakop itong chaplain to itong medalyan ng Dagrosa. Maamo na ini ito may mga extended veneration of the cross itong mga tao. Ang ginabi-abitan niya tanan, pagtaod itong mga kandila, itong yung ulitira balay, sabi na ito na agihan itong prosesyon. Procession nito the congregation. Itong obispo mismo, nga dara itong Santa Cruz, itong naglilibot sa aton, palibot itong syudad. Maabot nga Semana Santa. Padre, opo. Padre, dahil Thursday, dahil Friday, hinuman la itong mga aadahit sulod ha cathedral? Matungkol kay mayada directive mismo from the Vatican Public Celebrations, i-minimize itong mga ma-attend hining ritual. So itong Senyor Obispo lang, itong mga very necessary nga mga ministers. Itong mga magbarasa, pati itong magkaranta limited. Sarado itong Nga baga Orientation. Sa inuubong. So, pwede kong madala kasi natin yun sa ating mga bahay. Pag nandun na tayo sa bahay, kasama natin yung pamilya natin. So, yun po.
Ang programang ito ay para ma-prevent ang spread ng COVID at hinihingi ang kooperasyon ng lahat. So, yung ating tinutulungan, siyempre, ay yung mga talagang madi-displace at yung mga walang talagang capacity na, di ba, parang magkaroon ng access sa pagkain. Kasi kung wala silang trabaho at hindi sila makapasok, di ba, or hindi sila makabenta, di ba, minsan yung mga tinatawag natin daily wage earners. So, yun po yung intention natin. Okay, so sino yung kasama? Lahat naman po ng LGU ay covered kahit ako hindi enhanced community quarantine. Yung enhanced community quarantine, ito po yung nangyari sa Luzon. Pero ang Eastern Visayas, hindi pa po yan enhanced community quarantine. In fact, kung titignan mo ninyo, hindi naman tayo nagpo-fall dun sa criteria. Diba? Yung COVID cases natin, hindi pa siya 2 in a province, local transmission, pero ang mga governors at saka iba-ibang LCE nag-declare na ang probinsya nila ay naka-community quarantine kasi ayaw na nga ho natin na mag-spread yung sakit. So nakita naman ho ninyo yung mga nangyayari sa Italy, sa China. So hindi ho talaga maintindihan minsan bakit pasaway yung mga tao. So kasi nga baka ang concept sa TV lang nangyayari yon. So hindi ho siya ganon. Anyway, ayun lang po. So itong ginagawa natin ay talaga mabilisan na program. So ipapaghihingi lang ako ng konting paubanhin kasi baka ho may mga changes or baka meron pang malabo. Basta bottom line, ang ating usapan, hope and magnitude. Maupay nga oras, Ma'am Edin, Sir Mannie, at Okay. Tikang Didiha, Barangay Ando Island. Yes, Really good kunay kami itong Ando. city government, padayon nga natatati ka nga haw itong city government. So dako itong pasasalamat itong mga residente nga di kay damo manggod it bulig nga nakakarawat hayana nga mga panahon. Naglabay naman nga si Ma'am Edin, Sir Mannie, nagkamaydaan meeting han Barangay Council ngan mga lab-asera nga dihaamon kay kadakan mga residente di nagrereklamo nga diri na kung tahiratuyangan hit pagdulhog nga pasawang hit panlabas hin mga isda ha paghirot kung tahini nga COVID-19. Kaya Barangay Sabang South ora-ora naman itong era paghirot hit pagpaduong hin mga pambot nga buhat nga trayat siya nga tanan nga na doong nakadto na balik gin diri na pwede talaga magpasulod nga dihaamon. Pero ikaw mo nakakanhi ka mo asawang. May pambot kaya pambot gihap nagakamay da social Thank distancing. you, Jovelyn. So, maupay nga notisya, ano? And, yun nga, we appreciate itong initiative gihapon itong mga tao kay, di ba, importante na yan na, mayada naman do itong DOH nga kinahalan nga tanan, nagmamask, parang ditan gumawas kita, no? Sanglit, may mga initiative, hit mga improvised nga mga mask sugad itong nagmamonitor nga, bandana na niya ginagamit nga pantaho ba niya kahimo. So yun nga, yeah. Amoy na ito natin VW Conversations this Friday. So, stay safe everybody. Stay at home and save lives. Nga, narihinumduman natin itong Domingo, tinika nga na itong Semana Santa. So, let's pray all together para naman siri pa nga ni mahumanay ni nga itong krisis nga ginaagian. Please stand by for PIA Hour. DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations.